Ang Paris, gaano man, no? Damo man protesters. AG Pobre, good evening. King Saichi, good evening. AG Pobre, andito ako sa channel mo.
Alita Family Channel. Dito ako sa introduction of PCIC. Miss Buedlazaga. 3 days ago. Ay, okay. Farmers organization namin about insurance yan. Wow. Playing ako sa iyo ha, AG Pobre. Thank you so much. Mami Dolores, good evening. Ang pobre, ang ibig sabihin ng channel 4CC. Pobre din tawag dito sa amin sa Negros. Pero hindi naman ibig sabihin na pobre eh. Walang pobre kung ano lang ba, mapisan, hindi tamad. Arlene D, good evening. Bell Support, good evening.
Playing na ko, Ma'am Jean. Ito resibo ko, Ma'am Jean, oh. Ayan. Ay, okay. Kasi may alaga kaming medyo espesyal po siya. Tawag niya sa amin, pobre. At siya naman si Dato. Kaya ito, naaliw kami sa kanya. Yung tawag na Dato, ano yan? Mayaman. Dato eh. Head ng isang tribo, yan tawag, diba? Dato. Siguro si Dato, joker. Kaya naaliw kayo sa kanya. Belmix TV, good evening. Playing Boss Bell. Rich. Mayaman. Ma'am Jean TV Mix. Good evening. Nadikitan na kita, AG pobre ha. Napakat-shot niya kung ang trending, gayahin niya. Sumasabay sa trending si Dato ha. Anak mo siya, AG pobre. Kami lang sa pamilya ang mag-jam sa kanyang baklaan aura. Ang saya naman yan kapag mayroong ganyan sa pamilya AG pobre. Mawawala ang pagod mo buong araw kasi mayroong entertain sa inyo. 'Di ba? Mm. Kami dito sa bahay, mayroong alaga din kami dito. 3 aso. Yung dalawa, doon sa labas. Ang pangalan si Buddy at saka si Sky. Yung isang aso namin na Shih Tzu, dito lang sa gilid ng bahay, dito lang sa labas ng
kusina namin. So naaliw din kami sa kanya kasi ano siya, kasi alam mo naman yung karakter ng isang Shih Tzu, maano siya malambing siya. Malambing siya, pansinin mo talaga siya. Kasi ang ingay-ingay kapag hindi mo siya pansinin. Dito sa probinsya namin, ano kami, ah, wala kaming ibang naaliwan dito, kundi mga aso. Kaya, ang sabi nila, mayroong nagbabantay sa inyo kasi mayroon kayong aso. Pwede naman kami basta-basta makaalis kasi kawawa naman sila, walang nagbabantay sa kanila, walang walang magpakain sa kanila. Kaya isa sa amin ay maiwan dito sa bahay. Ay okay. Kapag nasasalita parang sumunod sa uso, lahat ng narinig. Ano ba siya? Nang ilang taon na ba siya? AG Pobre. Hi, Cleon Travis David. Good evening. We live in America. Wow, hello. Hello, Cleon Travis David. Good evening. How are you? How's America today? Oo talaga doon kina Dato may Shih Tzu, parang inaway kami kapag doon namin masilip. Maaliw ka talaga sa kanila. Maaliw ka talaga sa mga Shih Tzu ba? 33 na pala si Dato. Regards ako sa kanya. Kamusta mo na lang ako sa kanya, Ma'am EJ Pobre. Cleon Travis David. Bago ka lang sa ano no, EJ Pobre, sa Whitey World, maliit pa yung bahay mo. 197 at may 53 videos ka na. Tuloy-tuloy mo lang, mag-join ka sa mga live para madagdagan yung ano mo, yung subs mo. Sabihin namin yan at sure marami siyang masabi. Ano kasi kapag ang mga bata sumusunod yan sa mga matatanda. Kung anong sasabihin ng matatanda, yan. Ang sabi nila, mali man ang sa paningin nila, sorry. Maling ginagawa, tama sa mata ng bata. Correct? Kaya mag-ingat-ingat tayo sa mga salita natin, sa mga move natin. Kasi ang sa mga bata, ano sila matanda sila, sumusunod sila sa kung anong nakikita nila sa mga matatanda.
Tisakris channel namin na disable. 1.3 na ang Tisakris channel namin. Okay. So, ikalawang ano nyo to, ikalawang channel nyo to. Tisakris channel. Yan. Yan ang mga bata. So, dapat tayong mga matatanda be responsible sa salita natin, sa mga movement natin. Hinaantok na ako. Buena mano sa pag-activate sa aking channel. Nag-iwan na ako ng bakas dito sa mga videos mo, AG Pobre ha. Ito yung asawa mo yung nasa harapan. Discussion more about PCIC. Oo, dito ako sa discussion more about PCIC. Carol Edis, good evening. Thank you sa patamsak. Puntahan ko channel mo ha, Ma'am Carol. Mananagat yung asawa mo. Mananagat yung asawa ni Ma'am AJ. Okay. Ganda talaga kapag mayroon kayong grupo ba ng mga fishermen para kung anong mga problema, ma-erase nyo agad sa inyong local government. Ma'am Carol, it is vlog. Nandito ako sa iyong video. Maghanap ako dito ha. Maghanap ako dito.
Ito yung vlog number 96. Teaching and non-teaching outing. Teacher pala si ma'am. Teacher pala si Ma'am Carol. Ayan, maganda. Kasi mayroon ding mga farmers and then sa mga fishermen, maganda yan. Para mapadangat sa inyo ba yung mga programa ng gobyerno natin sa mga fishermen at saka mga farmers. Ma'am Edis, dito ako sa yung number 96. Number 96 sa teaching and non-teaching outing. Enjoy the moment. Teacher ka pala, ma'am. Good evening. Harang. May harang, ma'am. Ito, oh. Pakita ko may resibo. Oh, ayan. Playing, ma'am, ha. You're welcome. Nag-iwan na ako dito ng bakas, ma'am. Haba ng harang mo, ma'am. 1 minute and 34 seconds. Still playing pa rin ako, AG pobre ha. Hindi pa tapos yung 7 minutes and 13 seconds. Wow! Nag-outing sila, ma'am. You're welcome, Ma'am EJ Pobre. Nag-outing sila ni ma'am. Sa 7 minutes and 13 seconds mo, Ma'am EJ Pobre, dito na ako sa 5 minutes and 46 seconds. Malapit na matapos. You're welcome, EJ Pobre. Wow. Wow, dagat. Ito ang dagat. Ma'am Carol. Monetize ka na, Ma'am Carol. Kasi may watermark yung video mo, number 96. Develop kami ng organic farming. Wow, maganda yan, ma'am. Maganda yung organic farming. Kasi sa panahon ngayon, lahat ng kinakain natin may chemical. Ma'am Jaya Channel, good evening. So, dapat mas more tayo sa organic para mahaba-haba pa ang ating stay dito sa mundo. Jaya Channel, kamusta na? Tapos na ako sa iyo, Ma'am AG Pobre, tapos na yung iyong discussion
sa PCIC. Still playing pa rin ako sa iyo, Ma'am Carol. Sunod kita ha, Ma'am Chaya. Isunod ko yung channel mo, play kita. Play ko video mo. Tinatapos ko lang yung number 96 teaching and non-teaching outing ni Ma'am Carol. Wow, mayroon harang, Ma'am Carol. May grant kami ng 100k para start sa livelihood. Bili kami ng free range chicken native. Ay, maganda yan, ma'am. Maganda yung chicken na business. At saka native pa. Kasi ngayon, hindi natin ma-deny ba na mayroon chemical talaga yung sa 45 days. Kasi kapag 45 days, na natin di ba? Pinapabilis natin lumaki yung chicken. So, maganda talaga yung native. Kami dito, nag-alaga din kami ng native. Mayroon kaming 6 na dito manok. 3 yung inahin. So, kaya lang, 1 buwan na sa pugadan yung mga itlog hindi pa nabuo. Ewan, baka walang similya. Triplets, little boy, fishing. Good evening. Kenchi, hain na ka. Ano, ma'am? Hello po, ma'am. Good evening po. Good evening din. Triplets, little boy, fishing. Umay na tayo sa mga karne sa merkado. Yes. Kung malawak yung lupain mo na kailangan mo nang mag-alaga ng manok, go. Kasi maganda yan. At saka, di ba, magkano na yung isang manok ngayon? Siguro na nandyan sa 250 o 300 yung isa, yung native. Yung 45 days natin ngayon, dito sa amin, 200. 200 ang kilo. Pero mas marasa. Pero mas malasa yung native. Tsaka, ang native na kasi, kahit na palay lang ang ipakain mo sa kanila o di kaya kanin. Dito yung aming sa kabilang cage, kumakain ng kanin. Sa kabilang cage, kumakain ng crack corn. Iba-iba ang taste. Iba-iba ang taste. Nasaan na si Kinchi? Ay, wala na. Wala na si Kinchi. Kanina pa yun umalis. Kilala mo ba si Kenchi? E.G. Pobre? 250 talaga dito. Pareha din dito sa amin. 250. Yung kilo ng native. Ma'am Chaya. Tapos na ba? Tapos na si Ma'am Carol. Dito naman ako kay Ma'am Chaya. Ma'am Chaya at saka kay Triplet Little Boy.
okay. Oh, wala na si Kenchi kanina pa na ano, nalaglag. Umalis agad si Kenchi. Nagtamsak lang siya. Playing ako sa iyo, Miss Ma'am Jaya channel. At dito naman ako kay Triplet Little Boy. Ma'am, i-play kita uli, ma'am ha. AG Pobre. Ano ko lang, iniisa-isa ko lang para di mag-overload yung aking laptop para hindi siya mainit. 3 ano lang, 3 videos. 3 videos lang ang aking piniplay at a time. Para hindi mainit. Triplet Little Boy fishing. Ay, mga ano ba lang, mga kids ito. Nag-fishing yung mga kids. Wow! Sanay talaga sila sa dagat. Mayroon din silang ingat. Mag-ingat kayong mga ano, mga bata. Mas hindi pa talaga pwede kayo mag-fishing. Kasi ang liit-liit nyo pa oh. Ang laki na ng banak na sa isa di pa lang sa lalim. Naku, ang sanay na nila sa tubig. Sanay na sanay. Sanay na sila sa tubig. May premiere pala sila oh sa bukas. Biglang magtamsak muna ako. Ma'am H. Pobre, i-play kita uli ha. Kasi natapos na yung discussion. Nag-play ako kanina kay Ma'am Carol. Sana si Ma'am Carol. Wala na si triplets. Ano na sila? Bayaran? Ang laki na ng bahay. Ang laki na ng bahay ni Triplets Little Boy. Ay, lipong na siya. Sagrado ang katawan natin mga babae. Ibibigay mo lang sa ito sa taong mahal mo at karapat-dapat. Parang kami ng tatay mo. Kaya marami, hindi na ako naging masaya ng ganito. Gusto ko lang sabihin sa'yo na mahal na mahal kita. Ikaw ang una at huling lalaki mamahalin ko. Lipong sa lipong ahay. Nagluka-luka na siya. Nanood ako ng Malaala Mo Kaya. Play kita uli ha. AJ Pobre.
Ano? Sagli, oh. Tangla sa bawat asayo. Dito naman ako sa signing up for PCIC with Miss Lazaga. No one's gonna need to hair fall. My hair gets its safety dose of provitamin from Pantene. Formulated with provitamin B5, strengthens young and Iniisa-isa ko yung video mo, Ma'am AJ. Spicy ba? Ano spicy ba namin? Check ko si Bunda. Hindi ka na-serve pa. Ano yun? Dapat mo mantika? No? Mani, no? Si sino to? Tipo alin? Hmm? Tipo. Yung dala? Botong siya ang tala. Pwede na to. Ma'am Jean playing. Pangatlong video ko na Ma'am Jean. Busbel. Kalimang video. Bakit nandito na ako? Nandito na ako sa channel ni Joseph the Explorer. Tapos na pala. Parang masarap yung kinakain. Mix ding dong. Kain tayo. Sarap kumakain ng pangkutkutin kung nanonood ng TV, di ba? Ano po? May tinapay pa. Meron pang tinapay, oh. Ito. Tapos na kami kumain ng hapunan. Pang snacks while watching TV. At naka-live. Dito pa rin ako sa signing up for PCIC with Miss Lazaga. Ay, okay. Ako kahit na more than 5 minutes lang na long vids, okay na yon. Para pumasok naman yung mga harang. Yung ad. Madali lang ang kumuha ng video, pero yung mag-edit, ay nako. Ang haba. Makadalawang oras ako nag-i-edit ng video.
Yes, gagawa ka ng playlist para tuloy-tuloy ang playing. Naka 6 minutes and 17 seconds na ako sa iyo sa out of 9 minutes and 45 seconds mo na video signing up for PCIC. Ang haba ng harang ng kahit na wala na yung triplets little boy, play ko pa rin siya. Play ko pa rin sila. Ang haba ng harang, 3 minutes and 44 seconds. Makakatulong to sa kanila. Ay, embrace yan na lang. Ahay. Imagine niya lang i-husband. Pero sa totoo lang, hindi niya gusto. Okay, nalipong naman siya. Tulala siyang. Ulala. Ala, abuse siya. Ala. Pagkatapos nun, nasanay na ako sa tao. Mula 1:00 ng hapon hanggang 8:00 ng gabi, naka-assign kami para mag-table ng mga customer. Sa bawat boteng may ilang ng mga ka-table namin, kalahati na halaga ng pupunta sa amin. Dalawang beses naman sa isang buwan, kung mabigyan kami ng chance makalabas. Yun ay kapag kailangan na namin Done playing na kasi sa 9 ng gabi hanggang 3 na madaling araw naman. Kailangan namin magsayaw sa kamay. grabe ang ilang boss, oh. Dako alas. Pagpatak ng 3 na madaling araw, doon na nangyayari ang illegal na kalakaran sa bar. Sa buong araw, higit 18 oras kami nagtatrabaho. Yun ang dahilan kaya madalas hindi na kami nagpapakamit ni Ronald.
Sis Jane of Lisbayan, good evening. Tapos ka na ba ng ano mo? Di ba may premiere ka ngayon? Sis Jane? Business at 9:30, 9:30 pa. Time check 9:21 na ng gabi. Sining Lorne, wala. Kamusta mo na lang ako kay Ning Lorne? Hindi naman sa gano'n. Teka lang, gusto ko nang makausap ng mga bata. Mahal, teka lang. Mahal, mahal. Maghanap ako dito ng napanood ko na to. Walking adventure, beach adventure, walking tour, nakatamsak na ko. Best walking Disney hotel. Let's go. Ano na lang ako, Sis Jane. Mag-replay na lang ako. Dito na lang sa Starshare site. Seeing. Halos sa panood ko na. May harang. May harang ang Starshare sightseeing. You're welcome, Sis Jane. Kamusta mo na lang ako kay Ning Lorne? Ito resibo ko, oh. Yan. Starshare sightseeing.
Ha? Kuha. Lumpia. Ayun. Muna yung Meatloaf. AJ Pobre. Dito naman ako sa Saflo Press. Our Saflo Press. AJ Pobre playing. Sis Jane still playing pa rin Tertiary Sightseeing. Sino yon? Mukbang vlogs. Gagawin kasi ang lahat
Ma'am H, pobre. Gagawin ang lahat para makarami yung views. Husband ko nag-try mag-business sa atin dati kaso hindi naman successfully. Kaya nag-try ako dito. Kahit iniwan ko pa yung baby girl ko sa atin. Sana rin kasi 60K a month, di ba? Oo naman. Ano yung itong pinabasa? Papi. Oo. Ang sabi sa amin, magsasayaw daw kami dito sa bar. Ganda naman yun dito, di ba? Pati husband ko alam, wala namang masama sa pagsasayaw. Kung asawa mo naman napagamit sa'yo, kumanda ka mabago dito. Gusto ko kaya ano na lang sila magbigla kapag ginawa ko sa akin. Hindi ako patuloy. Wala pa ako. Totoo ba yung sinabi niya? Magiging prostitute kami dito? May ganito ako. Government pa rin binili yun sa akin. Hindi ko po. Yeah. Sino si Karen? Ang naka-pink. Okay. President namin, taga Negros Occidental, asawa niya. Okay. Sino si Ginny Miller to? Asawa ni Bantol. Kababayan ko pala, Ma'am EJ, yung president nyo. Ahay. Ano ba tayo yan? Mami D, good evening. Playing Ma'am Gina and Boss Bell. Dito na ako sa Sequest. Dito naman ako sa iyong homemade pandikoko. Safro, our Safro president, still playing. Sis Jane, Walking Adventure, amazing, beautiful place. Ay, naka-premiere na, nag-start na premiere si Sis Jane.
Antok na ako. Tulog na Tokyo. Nami man tani nga dito siya makalagaw-lagaw siya waya isa higot dito sa babaw kaso makalat ginato saya. Sis Lisa, good evening. Ay, tapos na pala ako sa iyo, AG Pobre. Iba na napuntahan ko. Playing, sis Lisa. Maghanap ako dito, sis ha. Halos na, na-play ko na. Maghanap ako dito, sis. Dito ako sa appetizer, plate ideas. Ito. Yan. Ay, short pala to. Hindi, maghanap ako dito ng long bed. Short pala to, sis. Mag-play ako dito sa long beds. Maghanap ako dito. Homemade. Ay, tapos ko na to. Homemade quick. Tapos ko na to. Good afternoon, sis. Gabi dito sa Pilipinas. Anong oras ba dyan? Anong oras ba dyan sa inyo sa Spain? Dito, 9:38 in the evening. Dito ako sa Kimbap. Dito ako sa Kimbap mo sis sa AC Korean recipe. Hello, Ma'am Rakitera, Miss Dak, good evening. Bakit hindi ka nag-live kanina, ma'am? Pati si Boss G. Napanood ko yung mga short vids niya na yung isang parang basta may ano siya doon, may mga video siya doon nga na-insert yung mukha niya. Kimbap, easy Korean recipe. Dito ako sis. May harang agad. 30 seconds. Sis Lisa. Mayroon naman kayong bisita, Ma'am Lynn. Sis Lisa, playing ako dito sa Kimbap. Uy, pila ka lalaki, ahay, kalo, ginalantaw ya lang. Naku po, Ma'am Rose, binawalan ako maldita. CP, dapat daw mapag-break time, ibig sabihin 10 p.m. 9:30 maaga matapos. Hay nako, grabe naman yan, Ma'am Lynn, pati cellphone. Stricto talaga.
Ay, sa iyan na lang gin mo ano anay. Ang pagsisikreto ng bangungot na dinaranas, pati na rin ang pagpapaligas ng kanyang loob, ang ginawang solusyon ni Abby para makayanan ito. Pero hanggang kailan ito sasapat para sa kanya? Dahil ang pananakit at pang-aabuso ay nagdudulot ng long-term physical at mental health problems. Hindi lang sa direktang nakakaranas ito, kundi pati na rin sa kanyang mga anak at pamilya. Tuluyan na nga bang magiging manhid si Abby sa dinaranas? O mabubuksan Ay, niya naku, ang Ma'am kanyang Lynn. isip sa katotohanan Tapos mag-renew ka pa dyan. Naku. sama-sama silang lalaban? Tunghayan natin sa susunod na Sabado. Ito po si Charo Santos, nagpapaalala, nasa atin ang papa. So, ibig sabihin, Ma'am Lynn, hindi ka na mag-live. Hindi na si Boss J mag-live. Itago mo na lang. Itago mo na lang, Ma'am Lynn, yung phone mo. If emergency daw, pwede pasok saglit sa kwarto, sagutin, tas pabas ulit work. Napaisip. Napaisip ko baka di na to permahan. Grabe naman ka-extract to, Ma'am Lynn. Ikaw na nga, nag-isa lang ka dyan, tapos yan lang ang kumbaga yung malingaw ka lang ba, tapos bawalan pa. Si Boss bilang na-join ko kanina kasi start si Boss, tulog pa sila, kaya yun, maghapon di na ako naka-open. Ay, nako. Salawahan talaga yung amo mo yan, Ma'am Lynn. Salawahan talaga. Kung ibang kung ibang kasama niya, siguro hindi na mag-continue, maghanap na ng ibang amo. Dapat pribilehiyo mo na yan kasi pangalawang kontrata mo na yan sa kanila. Yung may human consideration din ba? Hindi naman siguro nila nakikita na paupo-upo ka lang dyan. Nagtatrabaho ka, bayad na bayad ka talaga, sinusuklian mo talaga yung sahod na ibinigay nila sa'yo. Tapos, ipagkait pa nila yung kunting kasiyahan lang. Ako, Ma'am Lynn, grabe naman. Nahihirapan siya kumuha, Ma'am Rose, kasi TN siya. Tas alaga ko special. Yan nga, Ma'am Lynn, alam mo, Ma'am Lynn, yung trabaho mo, dapat 3 kayo dyan Isa yung naglilinis, isa yung nag-alaga, isa yung nagluluto. Tapos nag-ano ka pa, 'di ba? Lumalabas ka pa para sunduin yung alaga mo. Nako. Yung pitit mo na katawan, hindi na yan hindi na yan lumaki kasi overwork ka na talaga. Oo, kayang-kaya pa ng katawan mo, pero
Hindi sa lahat ng oras, ano ka, um, ng, ano ba, ng, kasi ang katawan natin, kailangan din ng ano ng pahinga. Sobra-sobra naman sila, Sarap ka ba? Sarap ka ba? Patsa na na. So, ngayon, 9:30, ang sabi 9:30, pwede na. So, ngayon ka lang nakahawak ng phone mo. Oo, mag-live ka, Ma'am Lynn, kasi, oo, nagpe-play kami sa'yo, pero kailangan mo din mag-maintain ng iyong views at saka watch hours. Saka si Boss G. Nako, itago mo na. Tayo pang mga Pinoy, madiskarte, no? Kahit na binabawal, pero maghanap pa rin ng paraan. Itago mo na lang, Ma'am Lynn. Tsaka, bago ka mag-set ng live, dapat naka-full charge ka. Naka-full charge ka para di mawala. Ay, nako. Ewan ko lang. Ewan ko lang sa amo mo. Sa susunod. Ay, ano ko? Ang dami na ng... Ewan ko, bigla naman to nag-inarte na naman. Simula nung sinabihan ko, renew pa ko. Kahapon kasi natuyuan yung soap ko, ma'am. Isabi ko na bumaba kami.
Yon. Hindi mo kasi sa dami mong trabaho, Ma'am Lynn, hindi mo talaga maiwasan na mayroon kang makalimutan. Kasi ano naman sila eh, dami silang pinapatrabaho sa'yo, kaya natural lang yun. Natural lang yun, Ma'am Lynn. Matauhan yan sila, Ma'am Lynn, kapag hindi ka na sa kanila. Hindi ka na mag-renew sa kanila. Not good daw memory ko, kaya lalo daw pag maghawak pa CP, kako CP lang pa nakaupo na ko like mag-lunch. Not good memory. Hindi yan not good memory. Yung hiktik kasi yung isip natin, pag marami tayong iniisip na mga trabaho na gagawin, natural na makalimutan natin yung isang bagay, di ba? At saka especially, nag-adrenaline rush ka na kahapon. Kasi baka kung mapano pa yung bata, yung alaga mo, di ba? So, nakalimutan mo na meron kang niluluto sa kusina. So, natural lang yun. Yung sabi ba na you cannot serve the two masters. Dapat isa-isa lang kasi. Kaya lang, yung amo mo hindi makaintindi din eh. Utos ng utos. Tapos yung ang dami mong trabaho, tapos maliit lang yung sahod. Parang hindi makakompensate ba? Sinabihan ko kanina umaga, ako always complaining, never hurt mind yet. Bakit daw may complain ba daw ako sa kanya? Ngisi lang ako, Ma'am Rose. Ako, Ma'am Lynn. Ma-realize nila yon kapag wala ka na dun. Wala ka na dyan sa kanila. Kasi dapat sana matagal ka na nilang dyan kasama. Dapat meron ng mga pribilehiyo. Marami na yung mga pribilehiyo na ibigay, di ba? Bakasyon with pay. Tapos 24 hours dapat yung off mo para makapagpahinga naman yung katawan mo. Tapos, dapat, malaki naman, dalawa naman silang mag-asawa nagtatrabaho. Dapat, ka na din para ma-experience mo din na makapunta ka din sa ibang bansa, di ba? Kuripo talaga. Ako siguro, Ma'am Lynn, kung marami akong pera, kung may kasambahay ako, syempre na-experience ko din, may kasambahay din ako noon, may kasama din ako sa bahay, dalawa lang kami nung doon pa ako nakatira sa Iloilo. Kasi nung tumira kami, nung bumili kami ng bahay sa subdivision, ako lang mag-isa kasi si husband noon, bago siya pumasok na sa government service,
seafarer siya. So, wala akong kasama sa bahay. So, kailangan ko may kasama. So, ano yan? Kompleto yan. May sabon, kompleto. May shampoo, may pagkain dyan, may pang snack siya. Iwan ko na lang siya. Tapos, hindi naman lahat naman hindi naman dalawa lang kami sa bahay. So, may time talaga siya na magpahinga ng buong araw kapag malis na ako papuntang opisina kasi mga almost 1 hour pa yung travel ko. So, pagising ko, nandun na, nakaluto na siya. Tapos, once a week lang siya naglalaba sa akin. Tapos, ako na nag-grocery. Kasi tapos tipid naman yung yung kasama ko sa bahay. Kahit na iniwanan mo ng pagkain, pagdating mo, nandun pa rin ang pagkain kasi dalaga. So, hindi siya, hindi siya, hindi siya kumakain ng marami. So, nung umuwi siya dito sa amin, kasi ang gusto ni uncle niya mag-aral siya sa kolehiyo. So, hinatid namin dito sa Bacolod. So, nung ilang months, nalaman na lang namin na hindi pala siya nag-aral. Doon siya, pumunta siya ng Maynila. Tapos siguro, first time niya na, ng maraming trabaho sa bahay. Parang hindi siya sanay sa maraming trabaho ba. Kasi sa akin, 6 na buwan siya sa akin. Simple lang talaga. Parang lang may kasama lang ako sa bahay ba. Simple lang kung saan siya, kung kailangan ng kailangan kasama ng neighbor namin doon sa subdivision kasi may mga anak. Pwede naman siya. Basta sa oras ng gabi, dapat nandun na sa bahay kasi para may kasama ako. Ang kailangan ko lang naman, may magluluto, may maglaba, yan. At may kasama sa gabi. Yan lang. Tapos nung umuwi na yung asawa ko, galing barko. So, naman siya na uwi daw siya mag-aral. So, hindi naman. At tapos nung doon na siya sa Maynila, ang sabi niya, babalik daw siya sa akin. So, hindi na ako confirm sa kanya na babalik pa siya kasi nagstay ng aking asawa. So, hindi na siya muna nagbalik sa barko. Tapos yon nung umuwi na kami dito, noong 2017, second year college na pala siya sa information technology ang course niya. Dito lang sa town namin may college dito. So, dito na nagtatrabaho na siya. So, yun. Sis Lisa. Yes, tama yan, Ma'am Lynn. Hindi mo talaga ma-perfect yung trabaho mo. Kasi, dami ka ng trabaho. Dapat yung trabaho mo, 3 na kayo yan. 3 kayong mag-divide. Division of labor na, 3 na dapat. So, dapat yung 3 na yan, so sa iyo na yan sahod, di ba? Dapat triple na yung sahod mo eh. At saka matagal ka na dyan, malaki na ang sahod mo, may mga benefits ka na, tapos may mga pribilehiyo na para ibigay sa'yo, di ba? Para sa susunod babalikan pa sila. Pero yung ugali na yan, parang nakakasakal. Nakakasakal. Yung kapalit ng sis ko
on the spot daw sa November. Kanina nagmat yung lola. Pinapunta siya sa kapatid. Pinalinis. Bukas pa daw off kasi mga anak na yung apo doon. Ay, nako. Ay, nako. Ano pala? Hindi lang pala isang bahay ang tinatrabuhan niya. Iba kasi tayo mga Pinoy, ma'am, kahit papaano may consideration na tao dito. Iba na sintin mo, pero di naman siguro lahat swetihan lang talaga. Ano yan eh? Kuripot yan. So, maghanap-hanap ka na ng Ma'am Lynn ng maganda. Kasi, ano yan eh. Mga nagte-take advantage lang yan. Time check, 10:03 in the evening. Mag-end na po ako. Thank you so much, Sis Lisa, Ma'am Lynn, Ma'am Jean, Boss Bell, Sis Jane. Thank you so much sa inyong lahat. Sa bago kong friend, si AJ Pobre. Bye-bye everyone.